guys, welcome sa my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the click and notification bell para update ka sa aking mga posts. Huwag mo na rin kalimutang mag-comment, like, and share. So today, ang tutorial ko ngayon ay paano nga ba i-dark mode ang ating messenger. So mag-start na tayo. Mabilis ang tutorial lang to, kaya ayun lang, tapusin. So, mag-start na tayo. Click natin tong messenger. And then, punta tayo sa profile. Ayan, pakiclick yung profile nyo. And then, i-click nyo tong dark mode. Ayan, kung mapapansin nyo, naka-white screen ako. So, may tatlo siyang option. Nasa inyo kung i-dark mode nyo siya or ano lang siya, white screen lang siya. So, ito, pag in-on ko siya, naka-dark mode siya. So, ayan, ganyan siya pag naka-dark mode. Ayan. And then, paano nga ba siya ibalik? Kung gusto niya natin, naka-white screen lang. Click ulit natin to. Ayan, dark mode again. And then, i-off lang natin. So, ayan. Ganyan lang siya. Ayan. Naka-white screen lang ako kasi din ako nasanay. And then, back na tayo. So, ayun guys. I hope may natutunan kayo sa aking panibagong tutorial. Huwag mo kalimutang mag-comment sa aking panibagong tutorial. Thank you for watching. I'm building up my cargo and I know they say you're too tired, though, but I think that I lost you. Mama, party girl.